Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. Ayan, bagong gising ako. Sandali lang. Open muna natin yung aking sliding door. O, diba? Sliding door. Ayan. Okay. Ay, advice ko sa lahat po ng mga bagong content creator guys ha. Ito, una sa lahat, nais ko muna magpasalamat sa lahat ng mga followers na lagi nakasuporta sa akin. Maraming salamat po. And, ayun pa ba? Sa mga content creator po na mga bago, okay, ganito po guys ha. Huwag muna kayong sabihin na papalo po mga ganyan. Mas maganda po ay advice ko sa inyo, unahin nyo na po lahat ng mga taong nandyan sa chat box, sa comment section or sa live. Kung may lagi mong nakikita, for example, makikita mo si Bakekang, nakikita mo si Marites, nakikita mo si Bruno, i-follow mo na agad. At sabihin mo lang, sending support from Edward Laksina, from Edward Laksina. At alam nila, galing kayo sa akin, okay? Tapos, wala namang masama na magangad ka ng mga bagay na gusto mo makuha ang 1,000, 2,000, 3,000. Kaya mas maganda po ay pagtrabahuhin nyo po yan, mas maganda. Kasi kapag pinagtrabahuhan yun, ang sarap ng feeling kapag lumalaki yung bahay mo, lumalaki yung followers mo, dumadami yung friends mo na legit, mga ganun. At least kapag upload mo ng video, may manunood agad, di ba? Kahit papaano. Yun ang importante sa inyo guys. Kaya wag na po kayo mag F2F. Wala namang masama sa F2F. Hindi naman okay lang po nag F2F. Pero in a good way or in a good process. Ibig sabihin in a good way, in a good process. Pinapanood mo yung videos, ni-like mo, ni heart mo, kesyo, ganyan-ganyan. Yun ang importante. Kasi pasok yun sa banga. Ibig sabihin ng pasok sa banga, pasok yun sa parang pasok dun sa quality o qualification ni Meta na pinanood mo yung video, pasok yun lahat. Kasi pinalo mo siya, ganyan-ganyan, yun. Kasi nagsimula din po ako noon sa ganyan. Pero sa ngayon kasi guys, hindi ko naman pinipilit yung mga taong ayaw mag-follow o mag-follow sa akin. Tapos PPM ako na i-follow back nyo ko, sir, ganyan-ganyan. Mas maganda po kasi kung ako po ang kusang magpa-follow sa inyo. Alam nyo guys, ang dami kong pinapollow talaga na maliliit ng bahay. Totoo, kahit 200, 300, pinapalo ko yan. Pero yung iba, hindi ko napapalo kasi nga nakakalimutan ko yung mga pangalan, hindi ko nalilista. Yun lang ang problema ko, pasensya na kayo ha. Pero kayo maglala, sabi ko nga po sa inyo, bibigyan ko kayo ng chance, bibigyan ko kayo ng pagkakataon para mag-promote sa page ko. Walang problema. Kung halimbawa, mabot pa na ako ng 100,000, i-share ko pa rin to guys, dahil sa inyo, okay? Huwag na kayong guys ha. Sana wag na kayo magtampo at hindi ko kayo napapalo back. Okay? Yun po ang gusto kong sabihin sa inyo sa mga small content creator ha. Kaya lang po, laban lang po kayo. Wag po kayong mawalan ng pag-asa. Ito po si Edward Laksina. And don't forget to like and share and follow na rin po. And YouTube guys, sana mapuntahan nyo yung YouTube ko. Road to 13,000 na tayo dun. Ayun na. Maraming salamat guys and God bless you all.